Mabilis na nirespondehan ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Legazpi ang driver ng isang nawasak na puting van na nasalpok ng isang dump truck sa boundary ng Barangay Puro at Barangay Taysan, Legazpi City alas 12 ng tanghali kahapon. Agad na isinugod sa ospital ang biktima na kinilalang si Rogelio Gonzalez, 58 anyos, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Base sa investigasyon ng Legazpi City Police Station, mula sa Barangay Puro papunta sa direksyon ng Barangay Taysan ang dump truck. Nang subukan umano nitong mag-overtake sa isang nakaparadang truck sa lugar, nasakop nito ang linya ng van na minamaneho ng biktima na nauwi sa salpukan. Dahil mag-overtake siya, nandun na yung van, kaya nagkaroon na ng salpukan. So hindi na naka-overtake yung truck natin, kaya kung makita mo parang naka-off-slip lang yung kalahati ng truck. So, siya naman dating nitong L300 van na nagkaroon sila ng salpukan na. Kwento ng live-in partner ni Rogelio, nagpapagamot siya sa ospital nang mabalitaan ang nangyari. Galing daw ang biktima sa kanya at kinuha ang kanilang anak para iuwi muna sa kanilang bahay. Napagkasunduan din umano nila na babalik ito para hatiran siya ng makakain, subalit habang binabaybay ang kalsada patungo sa ospital ay nasangkot na pala ito sa aksidente. So, siyempre po, sa makulog sa ko, hindi ko po maturo lang ako, ma'am. Para na akong katabang sana buhay. Solo na lang ako, sana po tabangan ako kang naka-aksidente or company kan naka-aksidente na makatapos ang aki ko sa pag-eskwela. May pangarap ang aki ko na makatapos sa nursing. Ako po, sisikap man po ako kahit di ko kayang abuton. Kaya ko pang trabaho, magkaya ko po magtrabaho. Sa ngunyan po, matrabaho na lang ako kasi dahil na ako ang katuwang mag-business. Wala na sa driver ko. Kulugon pa ang buot mo, ma'am. Kasi kami na lang doon hinini, saro man lang po ang aki mi. Makulungan talaga po. Mahirap tanggapon. Labis din na nagdadalamhati ang 80 anyos na si Nanay Salvacion sa pagpanaw ng kanyang anak. Masakit umano sa isang ina na makitang wala ng buhay ang kanyang panganay. Niya ako pagpabayaan, ako nagsusulo-sulo na sa naman. Pero ko na bayo na sa niya ako pagligawan. Dapat din na magturugang arasayo sinda, magkamurugos manggiraray sinda. Samantala, hindi na umano magsasampa pa ng reklamo ang naiwang pamilya ng biktima laban sa suspect matapos ang kanilang napagkasunduan. Sabi ko, kasi kasuon man po kang kampanya sa ilang empleyado, gada na po so sa kuyang agom. Siyempre po nagkakatuwang ito sa trabaho. Wala naman akong katuwang ngunyan. Iningaki ko po mas pila. Sain ako po magpang pang-pinansyal. Nagtitirtindaman lang po ako. Hindi ko man mapasan si Ukay para itinda ko. Inako na rin ng truck operator ang gastusin sa pagpapalibing sa biktima. Nakatakdang iburo lang biktima sa pamilya nito sa Pili, Camarines Sur. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.